Hello mga convincers, saang mang panig ng mundo kayo naroon, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako si Sir Vince, ang inyong financial guro at welcome sa ating pera-aralan sa Usapang Pera ngayong August 3, 2021. Okay, so mga pag-uusapan natin, Unit Investment Trust Fund o UITF, Red Slab Pottery Joint Venture. Ako po, excited ako dito na i-introduce kasi bago natin na ka-partner para sa joint venture. At meron din tayong pag-uusapan ngayon, meron tayong guest mula sa Global Giving para tayo ay turuan tungkol sa philanthropy. Okay, so attendance check muna tayo dahil tayo ay nasa ating pera-aralan mga investees. So pakilagay lang po ang inyong city, province o country kung nasaan kayo ngayon. At meron ba kayong UITF or mutual fund? So sabihin nyo nga sa akin kung ano-ano. And hashtag #AskSerVince, yan lang po ang gamitin natin para kung meron kayong mga katanungan sa akin, ay madali natin itong mahahanap. So, usapang pera muna tayo o yung mga bagay na akala natin na walang kinalaman sa pera, nangyayari sa kapaligiran natin, pero meron naman. Okay? So, syempre, Olympic season ngayon, si EJ Obiena ay nakikipaglaban po. Hindi ko alam kung ano tapos na, no? Pero kanina ay parang hindi niya na-clear yung 5.8 meters sa kanyang pole vault, no? At mukhang napansin ko nung nakita ko ay parang siya lang yata yung asyano doon. Anyway, so sana ay EJ ay magkaroon ka ng medal. At assured na tayo kay Marshall, no? Kay Yumir Marshall ng bronze. At yun yata number 1 ang kanyang tinalo. So mataas na yung ating hopes na sana ay magka-gold ulit tayo kay Yumir, no? And then kay Mr. Paalam din, no, pasok na siya sa quarterfinals. So assured na siya for the bronze also. At syempre sa ating I think LGBT itong si Nesty, no? Mas lalaki pa kasi sa akin. Ayun. So si Nesty Petesio, congratulations sa silver medal na napanalunan mo, no? So hindi ka natalo ng gold, nanalo ka ng silver at nanalo din kaming mga Pilipino dahil sa iyo. Okay? At di ba ngayong Friday po, August 6, ECQ na, di ba? Sa tingin niyo ba kasya yung ipine-prepare na 1,000 pesos per person para daw sa 80% ng mga nandito sa NCR for 2 weeks, no? Para sa ECQ na yan. Parang kulang yata, ano? Yung 1,000 pesos na yan. But anyway, ano mang tulong na makukuha natin ay maganda na yan na makuha natin. Okay? So, sa Unit Investment Trust Fund, punta nga muna tayo dun sa mga nandito na ngayon. Pakibanggit lang ang inyong mga city, country kung nasaan kayo ngayon at babatiin natin kayo. No? So, si watching from Rome, Italy, sino to? Zeltomi Fernando, hello sa iyo. Hello po, first time to join your live service, sabi ni KG Bonbon. Kakaiba ang iyong pangalan, ano? Si Junel Palamba, sabi niya, meron siyang UITF. Ayan, so sa Metro Manila, Philippines daw siya. Tapos si Irene Sakayanan, Bulseco. Hello, Sir Vince, watching from Italy. Good evening din sa'yo, Junel. Ayan, sige, tignan. Oh, dami na nang bumabate. Ayan, si John David Andres from Rizal. Kasama din natin si Roida Umeoka, no, sa Japan, okay? Si Cel Reyes watching from Jeddah.
si Joe Nicole Ballesteros, magandang buhay sa ating lahat, watching from Hong Kong. From Makati, si Inalit Kalika, si Marife sa Italy, si Edge sa Kingdom of Saudi Arabia, si Alma sa Abu Dhabi, ang dami ha, tsaka si Robby naman sa San Pedro, Lagnan. So welcome po sa ating Usapang Pera Live. No? So ang Unit Investment Trust Fund, ito yung mga pag-uusapan natin. Ano ba yung mga features ng UITF? How UITFs work? Ano yung mga fees involved kapag tayo ay nag-UITF? At ano ang pros and cons? Doon naman sa Red Slab Pottery joint venture natin, we will talk about the background of Red Slab Pottery, ano yung kanyang financial performance, and how to participate. Tapos sa Global Giving mamaya, tayo naman po ay mag-uusap tungkol sa philanthropy, kung paano tayo makakapag-participate, no? In terms of global giving, in terms of pagbibigay. Okay, so attendance check, final check na ito. City, province, kung content country, nasaan kayo ngayon? May UITF ba kayo or wala? And hashtag Ask Sir Vince, no? Kung meron kayong mga katanungan. Okay, so si Rico yan. Good evening po sa iyo, Sir Vince, South Korea. Talagang nang hari ko yan ang pangalan mo. Bea Batino from Dubai. Ella from Hong Kong, si Lai from Quezon City, si Roy from Hong Kong, si Generose from Hello, hindi niya nasabi kung saan, ano? Sabi ni Peter, sabi niya, meron ako stable fund, saan po kasama yun? Hindi ko alam kung saan yung stable fund eh. Ipagay mo yung, yung details na natin. Oy, si Marife, kaprobinsya ko from Quirino Province, hello sa iyo. Si Eden ay nag-hello din sa atin, si Fe, from Cebu, at saka si Jason naman, no? First time din po siyang makapag-live daw nasama sa atin. Okay, so umpisahan natin ang ating lesson sa Usapang Pera Unit Investment Trust Fund. Sa Unit Investment Trust Fund, we will talk about the features, paano ito nag-work, ano yung mga fees, and ano yung pros and cons nito. At syempre, dahil tayo ay nasa aking pera-aralan, mayroon tayong pop quiz. So ano ang ibig sabihin ng U sa UITF? Ayan, no? Lagay nyo ang inyong mga kasagutan dyan. At mananalo kayo nito, itong librong ito, Rethinking Filipino Millennials, no? Alternative Perspectives on a Misunderstood Generation. Edited po ito ng aming boss sa Development Studies Program sa Ateneo, no? Si Dr. Jail Cornelio. Oy, naku, mahal to ha. So yun, kapag kayo po ay sasagot, in small letters lang ang inyong isagot, wala na kayong dapat ilagay pa, yung sagot lang para makapture ko ng ating tambiolo ang inyong kasagutan. Okay? So ano ang ibig sabihin ng U sa Unit Investment, sa UITF pala. Ano ko ba yan? Nasabi ko na. Okay, so UITF, this is a type of pooled fund where investors invest in a trust fund of a trust professional from a bank. So usually, ang UITF po ay galing yan sa mga bangko, sa trust department nila. This is managed by a trust professional. So siya yung nagmamanage ng investment in stocks, bonds, or in money market. No? So yan yung minamanage ng, ng ating UITF sa trust professional ng bangko. And this is also paid by the investors. Yung binabayaran natin ng fees ay napupunta dyan sa trust professional. Tapos ito ay bahagi or department o kaya branch ng isang bangko. No? So usually, yan po ang UITF natin. Pagilid lang ako para makita. Ayan. Okay. So, net asset value per unit ang tawag doon sa binibili natin. Doon sa, sa ating UITF, okay? Tapos, so the investor buys shares called NAVPU or Net Asset Value per Unit. So yan po yung ating nabibili dyan, ano? So ang example, bumili ka ng 100 units bought yesterday with NAVPU at 62 pesos. So the total amount of your UITF is 6,200 pesos, no? So today, for example, the value of your NAVPU is 55 pesos. The total amount of your UITF for the 100 units is 5,500 pesos. So that means natalo ka ng 700 pesos
today, no? Ganun yung ibig sabihin niya. So yung units ang pinaglalabanan natin. Okay. So yun yung ano, titignan natin. Ngayon, okay. So yung loss na 700 or 7 pesos per unit, yan yung nangyari within 2 days na ay within that period na naganap yan. Okay? So UITF features ang value of NAFU may change every day depending on the performance of each type of investment within the UITF. So, kinocompute kasi yung value ng UITF base sa performance ng mga investment na nakapaloob doon sa UITF mismo. So, yun yung titingnan natin. So, you need to pay the management fee paid in exchange of the services, usually paid every year yan, no? And open-ended investment ang UITF, which means you can buy or sell the shares anytime, so this provides really a good liquidity option. No? So, para ka rin lang nag-open ng bank account, anytime pwede mo ma-withdraw, pero unlike in a bank account na hindi mo mababa yung amount ng investment mo, dito sa UITF, maaaring bumaba, maaari din namang tumaas ang value ng iyong UITF, depende sa performance ng investment na pinili mo. Okay? So, sa regulation, ang UITF ay regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas dahil ito nga ay nakapaloob sa mga bangko. Okay? So, regulated siya ng BSP. Pero, hindi po ito insured sa Philippine Deposit Insurance Corporation or PDIC. So, paano ba gumagana ang UITF? Ang UITF, ganito po siya, no? So, first ay mayroon tayong mga investors, okay? At ang mga investors natin ay nag-i-invest ng kanilang pera sa UITF, okay? So pag-invest nila ng kanilang pera sa UITF, ito naman po ay professionally managed by the investment company or the bank, and then which are invested in securities of securities or funds, no? And then yung gain or losses, no, the securities or funds that result to either gains or losses that will be passed on to the investor. So, kasi usually sinusulat lang dito gains, pero actually ito ay gains or losses. Tapos, pardon my mistake here, ito po ay dapat bangko. Kasi UITF yung pinag-uusapan natin. Okay? So, mayroon tayong 4 na kinds of funds in a UITF. So, meron tayong stock or equity investment fund, meron tayong bond or fixed income, meron tayong balance fund, at saka meron din tayong money market funds. So, kung gusto niyo mas malinawan kung ano itong mga funds na ito, you can search for my previous video on pooled funds, no, para mas maintindihan natin. So, ito yung unang klase ng investment na pwedeng ilagay, no, ng isang trust professional sa UITF. So, meron tayong mga stocks. So, may listed and unlisted na mga stocks. So, paghahaluin yan, pipili yung trust professional dyan sa mga stocks na yan, tapos ilalagay niya sa isang quote-unquote, no, basket. No? So, paghahaluin niya yon, and kapag yan ngayon ay naipon niya, paghalo-halo niya, nilagay niya sa isang basket, that is our fund. No? Yun yung investment fund. So, kapag puro stocks yung nandyan, ang tawag dyan ngayon ay stock or equity investment fund. Okay? So, yan yung una natin. Pangalawa ay yung bond fund. So, meron tayong mga bonds, no? So, government, mga treasury bills, premium bonds, treasury bills na 180 days, 1-year bond, 5-year bonds, even up to 25-year bonds, no? Pwede yan. Meron din tayong corporate bonds, katulad ng card bond, ASA, Ayala bond, Peace bonds, Missing bond, baka meron na, no? Kaya mga Toyota bonds. So, mga corporations, pwede rin mag-float ng bond. So, yung trust professional ulit, pipili siya kung ano yung mga gusto niya dito na tingin niya ay maganda ang performance, ilalagay niya, pagkukumpul-kumpulin niya into a basket. And technically, we now call that basket as a fund, no? So kapag lahat ng nasa basket na yan or investment na yan ay bond, yan ang tawag po dyan ay bond or fixed income fund. Okay, so yan yung pangalawa. Pangatlo naman ay yung
money market fund. So, money market fund, ito yung mga bank deposits, treasury notes, treasury bills, commercial papers. Tapos, pag pinaghalo-halo ulit yan, no, pumili yung ating trust professional for that, ang tawag na dyan ay money market fund. Okay? So, yan yung pangatlong kind. And then, yung pang-apat na kind naman ay tinatawag natin na balanced fund. At ang balanced fund ay pinaghalong money market bond at saka stocks. So, ito yung mga stocks natin. For example, may Jollibee, may S&P dyan, ano? Tapos, ilagyan natin ng bank time deposit, which is actually form of a money market fund, no? So, commercial papers, and then meron tayong mga 91-day treasury bills. So, yan ay bond, no? Premium bonds. So, pinaghalo-halo ng tatlong kinds ng bonds, yan yung balanced fund. So, pag ilalagay na ulit yan sa isang basket, that is what we call a balanced fund. So, yan yung apat na klase ng fund natin sa UITF. Okay? At syempre, ang aking pong i-recommenda dito, pag pipili kayo ng fund sa UITF, para sa akin ay dapat dito tayo sa money market fund at saka dito sa bond or fixed income fund. Kasi mas mababa yung pagkakataon na ito ay mababawasan yung kapital natin. Dito kasi sa stock equity or dito sa balanced fund, malaki po ang chance na mabawasan pa ang ating kapital. No? So para sa akin, preservation of capital is very important for the average Filipino investor. And when I say average Filipino investor, that is 95% of Filipinos. Okay? Kasi 85% walang adequate insurance. 80% ay walang adequate na emergency savings. So hindi pa talaga handa sa investment. So bago tayo pumasok dun sa mga mawawala yung capital natin, dun muna tayo sa nag-preserve ang ating capital. That's the reason why I recommend na money market fund and bond or fixed income fund ang ating papasukin. So wag po tayong papasok sa equity or balanced funds ng UITF. Because as I mentioned a while ago, we do not have, most Filipinos do not have emergency savings. Ang emergency savings kasi dapat ay equivalent to 9 times of our monthly expenses. So kung gumagastos ka ng 20,000 pesos per month, times 9, that is 180,000 pesos. Ang ibig sabihin niyan, dapat 180,000 pesos meron kang emergency fund for that, no? At yan ay cold cash na nasa bangko mo. Kung wala ka nun, wala ka pang karapatang mag-invest, mag-save ka muna, okay? Majority have not maximized their SSS, Pag-ibig, and PhilHealth. So 60% of Filipinos earn below 20,000 pesos. And that is our, that is, hindi pa yan maximum para sa SSS kasi ang maximum sa SSS na yun ay nasa 25,000. So, ibig sabihin, hindi mo pa na ma-maximize yung investment portion mo doon sa SSS. So, yun muna yung uunahin mo bago ka mag-UITF, no? And then, the risk of capital kasi is, or loss of capital kasi is high. That's the reason why it's not really appropriate for 95% of Filipinos. Okay? Okay. Sige. So, ang risk profile ng ating ng UITF ay ng funds natin. So yung money market, ang tinitignan natin diyan ay low risk siya, okay? Yung bond fund, low to moderate risk yan. Tapos yung namang balance fund ay moderate to high risk at ang equity fund ay high risk. Okay? So yan yung risk profile ng mga funds within UITFs. Ngayon, natitignan naman natin ay ang pros and cons of our UITF. Ano ba yung mga pros and cons ng UITF? So, advantages muna, titignan natin. So, diversification, no? Kasi nga, kapag pumili tayo ng UITF, sinabi natin na, okay, gusto kong bumili ng bond fund, hindi lang iisang bond yung mabibili mo. Maraming bonds na yung mabibili mo dahil nga, nag-prepare ng para bang meal sa'yo, yung trust professional at siya na yung nag-package nun sa iyo, no? So, you will be able to diversify your investment immediately. Okay? Low capital requirement din dito dahil makakapagbukas ka na usually ng UITF account sa halagang 5,000 pesos lang. So, for example, magbibili ka ng treasury bill na 5,000 pesos, pwede naman. Pero,
yun lang, isang kind ng investment lang yung napuntahan nun. Hindi siya na-diversify. Dito, low capital na, 5,000 din yung binili mo. Pero, nagre-represent siya ng maraming klaseng bond. Kung bond fund yung binili mo. Okay? So, yun yung advantage ng UITF. Meron din itong liquidity advantage dahil maaaring makuha ang investment kung kinakailangan. At usually, ang nakikita ko ay maximum, no, usually sa isang linggo, maximum na yun. Pero pag pumunta ka naman doon ay dala mo lahat ng mga dokumento at mga ID mo ay kayang-kaya nang ibigay within that period. Okay? So, yan yung advantages ng UITF. Ano pa? This is also professionally managed. No? Pinamamahalaan ng mga professional na mga fund managers natin. At mayroon din itong convenience kasi dahil nagkalat ang mga bangko, di ba, mga commercial banks sa atin, maaaring magbukas ng mga ating UITF sa mga branches ng bangko at minsan, available din ito to open sa mga online banking platforms nila. O ano naman yung mga disadvantages? May fees ang UITF. So may entry and exit fees, tapos may management fees pa. Yung aking jowa, kakatanggal lang niya ng kanyang UITF sa UITF kasi 3 taon yung UITF niya doon sa bangko, no? At naglagay siya ng 1 milyon, awa ng Diyos, kung tinanggal niya, 1,003,000 pesos ang nakuha niya. Sabi ko sa kanya, kung nilagay mo yan sa Pag-ibig MP2, yung 1 million mo in 3 years, malamang ay nasa 115,000 o 1,200,000 na ngayon, di ba? So, yun yung kaya ayoko din ito Sabi kasi mga fees. Tapos meron din yun, the risk of loss is there. Actually, nilabas na niya na gano'n, no? Kasi noong kanyang, tinitignan namin yung performance ay negative pa At the lowest na nakita namin ay 800,000 yung value. Sabi ko, I think it's wrong that you will get your investment now at 800,000. Hindi pa siya bawi. So it took that length of time, no, na mabawi yung 1 million pesos. So the moment na binawi niya, sabi ko, ilagay mo na kasi yan sa MP2. Mas okay pa. Kasi nga, may risk of loss doon. Okay? So usually, lalong-lalo na kapag equity fund mo nilalagay at saka sa balanced fund. And there is also management risk. No? Sabi nga ni Warren Buffett, usually, mas maganda na maglagay ka sa index fund, which is a representative of the stock market, or the representation ng PSEI natin. Because sabi ni Warren Buffett, we really can beat the index. Better daw yun kaysa sa mga actively managed na mga funds. Kasi ang UITF, usually actively managed siya. Okay? So, kung kayo naman ay interesado na mag-participate sa mga social investments, kaysa magpunta sa mga UITF, pumunta po kayo sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type ninyo ang SRI options. Okay, dito na tayo sa ating pop quiz kanina. Sabi natin ay, ang tanong natin, ano ang ibig sabihin ng UITF ng U sa UITF? Okay, meron 27 na sumagot. Pwede pa kayong humabol kung gusto ninyong humabol. I-share ko lang ang ating tambiolo. Ayan. Okay. Uy, may humabol pa. So, i-draw ko na ha. 3, 2, 1. Okay. So, tignan natin kung sino ang mananalo ng librong Rethinking Filipino Millennials. Okay. Uy, in fairness, si Rico yan ang nanalo. So, congratulations sa iyo, Rico yan. At ikaw ay makakatanggap ng libro ni Dr. Jail Cornelio at ang tawag dito ay Rethinking Filipino Millennials. Ayan. Okay, so congratulations po sa iyo. Okay. Ngayon naman, unit So, Unit Investment Trust Fund. So, Rico yan, paki-email po kami. Dito, ilalagay ko yung email address namin, ha? Yan. Paki-email sa amin, Rico, ang iyong details, ang iyong phone number, pangalan, at saka address. Huwag mong ilalagay sa comment section for your protection, ha, Rico, ha?
at sabihin mo na ikaw yung nanalo, tapos i-check namin and we will send the book to you. Okay? So kung kayo po ay nag-enjoy sa ating Usapang Pera, paki-like and love na po ang ating video. Subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel at follow na rin po kayo sa ating Facebook page. Okay, so reminder lang ha sa investments. Lagi ko pong sinasabi, we have to choose the right investments using the sexy framework. Okay, so choose the right investments, use the sexy framework. So S stands for secure, E stands for encashable or liquid, X stands for X factor. Dapat ito ay socially responsible at environment friendly bago pa iisipin ang yield or returns. Okay? At lagi nating tatandaan dito sa ating sexy framework, mas mahalaga po ang sex, security, encashable, and X factor kaysa sa Y, no? Which is the yield. So, tandaan po yan, sex muna bago yield. Okay? So, choose the right investments. Gamitin po natin ang sexy framework. Okay? So, yun bang ating equity or balanced fund sa UITF? Good investment ba ito for retirement? Good investment ba ito for emergency fund? Good investment ba ito para sa building a house? Good investment ba ito para sa ating children's education? Good investment ba ito to accumulate business capital, no? Ang tinutukoy ko lang po dito ay equity balanced fund in UITF. At ang sagot ko po dyan, in my opinion, apply to 95% of Filipinos who do not have insurance, adequate emergency savings ay hindi. Because there is risk for loss of capital. So, lagi po nating tatandaan ang aking rules in investing. So, number 1 is do not lose your value or your values. And you have to match your investment with your purpose. And then choose sexy investments. Okay? Ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Okay, sige. Parang mabilis mag-dry yung aking throat. Anyway, so, pasok tayo dito sa Red Slab Pottery Joint Venture. So, RSP Joint Venture. Pag-uusapan natin ang background nito, ang kanyang financial performance, and how to participate. So, ang RSP ang vision po nito ay to make Victoria Tarlac from handicraft to fine craft center. So, mayroong community. Mga taga Victoria Tarlac pala ito. So, established ito noong 2015 at ang Red Slab po ay trainer for the DSWD 4Ps for pottery training targeting the indigents and farmers who are in between planting season. So, ibibigay ito yung RSP ng alternative income to additional income to augment the farming at traditional income sources ng mga indigents natin. So, nakipag-partner ito sa DSWD, mga tumatanggap ng ating 4Ps, no? So, ito po lang po yung some pictures that we were able to gather with Red Slab. Okay? So, si Eric Sanchez naman po, ang founder ng Red Slab. Siya ay isang marketing and advertising professional at bumalik po siya sa Tarlac to become an entrepreneur at siya ay willing to learn to make RSP a social enterprise. So, siya po si Eric, At ang gusto ko po kay Eric ay talaga open na open siya na matuto tungkol sa social entrepreneurship, which is actually our advocacy, to make social entrepreneurship the standard of doing business. Okay, tapos ito yung mga products ng RSP, mga pottery jars siya, At ito ay ini-export niya kadalasan. Actually, sabi ko nga, bibisita kami sa Victoria minsan para tumingin ng mga sample para i-display natin dito. Malay nyo, pwede rin kayong makapag-order soon online sa kanya. Pero ngayon, siya po ay nag-export at sabi niya ay hirap na hirap pa siyang i-meet yung demand sa export business niya. So, yung market ng RSP ay Creative Co-op sa Bloomingville, USA and Bloomingville, Denmark. Okay? Tapos siya din po ay sa distributor ng EQ3, a Canadian retailer and wholesaler. So yan po. Tapos siya rin po ay nagpa-participate in trade fairs abroad. So ang financial performance ni RSP, so maliit lang po ito, It's a micro enterprise.
Ang asset niya ay 11.25 million pesos. Ang kanyang operational self-sufficiency ay 151%. So that means yung markup niya, ay yung kinikita niya over the expenses ay 50%. No? At ang kanyang growth in sales ay nasa 2 million pesos siya in the past 3 years. Kasi nagkakaproblema siya sa PO financing at saka sa community organizing. Actually, doon siya nagpapatulong. No? So, yun yung tinitignan namin that if we're able to provide the financing for the purchase orders, he would be able to boost production to meet the demand. At kapag na-meet natin yung demand, mas maraming ma-employ ng mga intelligents at mga farmers. No? Magkakaroon ng augmentation ng income from farming. So, how can you participate with this? You can join our SEDPI Co-op Joint Venture Savings. So, with SEDPI Co-op Joint Venture Savings, you choose a specific project to support. Working capital and share capital joint ventures with SDF, ayan. Tapos profit and loss sharing po tayo dito, no? So a joint venture is a business arrangement between two or more persons or organizations contributing money, property, or industry to a common fund to undertake an investment activity or specific project with the intention of sharing profits, risks, and losses. So yung members po natin ng co-op, no, sa SEDPI Co-op, ay mag-open ng kanilang SEDPI Co-op Joint Venture Savings. At ito pong joint venture savings na ito ay ngayon ay makikipag-partner with SEDPI Development Finance at mag-form ng joint venture. No? So, dito na po papasok yung mga investors natin. So, yung kanilang joint venture co-op savings account, yan po yung gagamitin natin. Okay? So, 80% will come from SEDPI Co-op members, and 20% will come from our financing company. And that will form the 100% na joint venture. Okay? So with this joint venture, we will now be investing in the projects. No? So yung projects natin ay pwede itong sa mga iba't iba. So alam nyo na meron tayong for example, itong SEDPI Social Microfinance, yung SSM natin, yung OOI is also a part of that. No? That's a project. Tapos yung ating Marzan 2 or yung LKBP na cooperative. So exactly, these are our sample projects. Okay? And itong mga projects natin could be our SEDPI Social Microfinance, real estate and socialized housing, agripreneurship, or social enterprises. Okay? So, yung project natin ngayon dito ay ang Red Slab. Ang susuportahan natin sa joint venture na ito ay ang Red Slab. Okay? So, with this, you should be a member of SEDPI Co-op, which we just recently established. No? So, SEDPI Co-op is the 8th organization of the SEDPI Group of Social Enterprises, which envisions to be a sustainable cooperative for the empowerment of low-income groups. So we are mobilizing savings from members and we are providing capital to support livelihoods of marginalized communities in the Philippines. So kung gusto nyo po na sumali sa Red Slab Pottery Working Capital Joint Venture, ito po ay 10,000 pesos ang minimum natin at ang maximum ay 500,000 pesos to ensure diversification of portfolio and avoid concentration of the portfolio to a few. 1 year po ang term nito at quarterly po ang payout. And the payout, it will be given to your wallet. Kapag nandun na sa wallet, hindi na po nag-earn yan. No? Wala pong entry fee dito, hindi katulad nung sa UITF. At fixed rate po tayo. Oh my God, medyo may kataasan nito kasi nga bagong-bago at small lang siya. Medyo mataas pa yung risk, ha? Sinasabihan ko na kayo. So 10.5% po ang ating fixed rate dito based on diminishing balance. Wala po itong guarantee at 5% withdrawal fee before the joint venture term, which is 1 year. 3% exit fee naman everything before 2 years. Kasi minimum 2 years po dapat ang participation natin sa ating joint venture savings. So ito po yung ating sample payout, no? If you decide to invest 50,000 pesos. So for example, July 27 ay naglagay tayo ng 50,000. So may payout na po tayo ng September 30, no? And this is 12,500 pesos a payout because we will divide the 50,000 pesos by 4. So mag-payout na yan sa iyo, no? So 12/31, 3/31, 2022, and June 30, may bibigay na yung bahagi ng 50,000 kasi nababawasan yon.
So, 37,500 pesos na lang ang balance mo dito, di ba? 12,500 minus 50,000 minus 12,500 is 37,500 pesos. So, yan po, ano? So, makikita nyo dito ay magzi-zero out na. Tapos, yung payouts naman natin ay itong mga ito, ano? With the dividend natin, yung gains natin, no? Doon sa payouts. So, the total payout for you on September 30 would be this one, 934.93 plus 12,500. That is 13,434.90. So, ito pong total na ito, yan yung marireceive ninyo sa inyong SEDPI pitaka. No? SEDPI ko pitaka ang tawag natin doon. Okay? So, first come, first serve basis po tayo dito. Maliit lang ang kailangan ng ating red slab. I think nasa 250,000 pesos lang. So, kung gusto niyo pong mag-participate, pumunta lang po kayo sa Rapisura Facebook Messenger at i-type natin ang SRI options. First step po dyan, kailangan na maging SEDPI o associate members muna kayo. And this is the application process. Ano? So, number one, we have to be a member of SEDPI Foundation, mag-attend ng SEDPI o PMES, at may magbayaran ng share capital and membership fee. So lahat po ng mga existing SEDPI social investors will also become SEDPI co-op associate members. So yung SEDPI Foundation po natin, membership, no? So ang common bond of interest kasi natin for the cooperative is membership doon sa SEDPI Foundation. This is stated in our bylaws. So free membership naman yung sa SEDPI Foundation natin, no? And we become a member of this because we want to be advocates of financial literacy and socially responsible investments. Sa SEDPI Co-op PMES naman, pag-uusapan natin ang co-op principles, ang vision and mission, at ang membership, at ano yung mga plans ng SEDPI Co-op. Tapos may short quiz lang doon, pag pumasa, marireceive nyo namin yung PMES certificate. So, babayaran yung share capital and membership fee. Ang membership fee po sa SEDPI Co-op ay 100 pesos. Ang share capital ay 1,000 pesos. Ang SEDPI Co-op Pitaka Savings na automatic mag-open, zero naman po yan. Okay? So, to join, pumunta lang po kayo sa Rapisura Facebook Messenger at mag-type nyo ang register para kayo ay makasali. So, participate na kayo sa ating SEDPI Co-op Joint Venture. So, para makapag-participate, make deposit for SEDPI Co-op Joint Venture Savings. So, you'll be able to choose the project or SRI. So, ito, Red Slab Pottery. So, RSP1 po ito, no? Upload the proof of deposit. Tatype niyo po ang informed deposit sa Rapisura Facebook Messenger and check whether the deposit is validated. So, mag-login kayo sa inyong SRI online account. So, participate na po kayo. SRI options po yan. I-type lang sa Rapisura Facebook Messenger. Ayan. So kung kayo po ay nag-enjoy at natututo sa ating pera-aralan sa ating Usapang Pera, subscribe na kayo sa YouTube channel natin at follow our Facebook page. Ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Okay, so ngayon naman ay tatawagin na natin ang ating guest sa global giving. Okay. Wait lang. Wait lang. Ano to? Ayusin ko lang ang aking camera, ha? Wait lang. Okay, wait. Okay, ayan, ano? So, yung guest po natin ngayon, okay, yung guest natin ngayon, ano? Ay, bakit tayo? Okay, yung guest po natin ngayon ay si Cathy Gordo. Siya yung program lead or chief of party ng USAID project Assets Agency and Trust. Development humanitarian worker siya since 2005. At, happy to ha, siya ay currently based sa Davao City. Ano? So, i-welcome natin si Miss Cathy Gordo. Ayan. So, hello sa iyo, Cathy. Yan, okay. Yan, hello, Sir Vince. Hi. Ay, magandang gabi. Ang bata-bata mo naman pala. Hindi po, parang hindi po. Sasabihin ko sa inyo yung aking birth year mamaya pagkatapos. Bigyan mo rin yung sikreto kung bakit mukhang bata. Ayan. So, Cathy, kumusta naman kayo dyan sa Davao? Lockdown pa rin ba?
baka po magalit sila sa akin dahil hindi ako masyadong updated. Pero ang alam ko po ay MGCQ kami is starting today until 31st of August. Sana tama yung information ko. Pero wag po kayo masyadong mapaniwala. Kasi sigurado yung aking baka fake news yung mga sinasabi ko. Pero hindi po kasi as NCR, yun yung aking alam. Okay, sige. So, ano ba yung global giving? Can you tell us more about global giving? Opo, Global Giving is actually a US-based non-profit organization. And basically po, sinusuportahan niya yung other non-profits by connecting them directly to donors and companies. So, it's like a crowdfunding platform, pero I don't want to limit it to just that because it also builds the capacity of non-profits. And in fact, alam ko po sa Pilipinas, meron silang mga partner organizations na nalilink to donor organizations. So parang in between pala kayo. So you're linking mga donor organizations with parang mga foundations, mga charity organizations, non-profits, ganyan. Okay. So can you give us examples of projects that has been implemented here in the Philippines na nagkaroon ng ganyan? One of the partners, naku, medyo, to Sir Vince, kasi one of the partners actually the Lasal University. So, kayo yun! diba? Hindi naman siya, wala namang competition. So, the Lasal Global Giving partner with the Lasal University for certain community outreach programs. I think naging partner sila for 3 years and they are thinking of submitting projects. So ang ginagawa po nun, parang tinutulay ni De La Salle University yung mga partner communities niya to Global Giving because the communities cannot access the funds directly. Okay. At ito yung isa-segue kong sa project. Okay, pero what about this? Ano itong Assets Agency and Trust? Assets Agency and Trust is a 2-year research project funded by USAID. And very similar po siya sa sinabi niyo kanina. Basically, the project really looks into the assets of communities and how it can fuel change in the community. Naniniwala po yung project na if local resources are pulled together, malayo yung mararating niya. And definitely, people has the say on the development process. It is not dictated by donors, it is not dictated by external organizations, but really, community yung driver. Para siyang if I remember correctly, nung time ni Pinoy, meron kasi yung bottom-up budgeting na yung community ay nagpo-propose ng project sa gobyerno tapos bibigyan ng budget ng gobyerno. Pero ito, parang ganun siya, pero kayo ngayon ay mag-a-ask ng donors to support the community. Ganun ba? Medyo different po siya sa ginagawa currently ng Global Giving in the sense that this is really a action research project. So mas inuhin lang po niya na tignan, tanungin at susihin yung buong ecosystem ng philanthropy in the Philippines. Para lang makita kung saan pa pwedeng ma-improve and ano yung mga areas na kailangang i-strengthen para mas nasusupport better yung communities. Okay, sige. Tapos meron kang sabi ni Gay dito sa amin, ang nakalagay ay so this is a 2-year action research project to explore community-led approaches and community philanthropy in the Philippines. What is this exactly? No, para mas maintindihan ng mga viewers natin. Yung community philanthropy po basically is a not an unfamiliar concept. Medyo unfamiliar lang yung term, pero really the concept is building local resources or local resource mobilization. So, pareho po na example niya sa UITF that when you pull a fund on a collective basket, malayo yung mararating niya. Correct. Oo. So, ganun din yung ginagawa ninyo dito. Okay. Tapos you also gave us this one, let me show this. Okay. So, ito naman, ang sabi dito ay, how do we ensure communities and not external donors have control over priorities,
resources, and other decisions affecting their development. So paano nga ba? For the longest time, Sir Vince, pag may mga nakakausap ako na mas matanda pa sa akin sa development work, they always tell me na ang tagal ng hinihingi niya na parang the communities should be put at the front and driver's seat. And hindi dapat donor-driven, di ba? Parang hindi pa akong pinapanganak, sinasabi na yan. So ito po, parang gusto niya talagang tignan na hindi project level, but really in an ecosystem way of looking at things, process, policies, systems, how we do things, even our attitude towards giving. Okay. So parang talagang dapat ay actually ganun din yan eh. Kasi ako at the most basic level ng giving, like ako sa family for example, when you give gifts, di ba? And this is what I realized. Kasi kunwari sila mama, pag anniversary nila, or birthday nila, I treat them, we go to posh hotels and expensive dinner, ganyan. At tapos na-hurt ako kasi sinabi nila after pag-uwi namin, sana binigay mo na lang na pera. Parang ganon. So, in a way, it's really saying na, hoy, ang dapat na sumasaya ay yung binibigyan mo, hindi yung nagbibigay. So, give at the needs, based dun sa needs at gusto nung binibigyan mo. Parang ganun. So, binaliktad ko na ngayon. So, ngayon, pag hindi na ako nag-gift na pag-iisipan ko, iso-surprise ko, hindi. Tinatanong ko na, para walang samaan ng loob. Anong gusto nyo? Pera or gift? Usually, pera gusto nila eh. So, sige, perahin na lang natin, di ba? At yun din kasi na-realize ko na, with the money kasi, they can buy really what they want. Hindi lang isang bagay. Pwede nilang mahati-hati kung ano yung kailangan nila, di ba? I think ganun din sa community, di ba? Sir Vince, stress ko lang konti yung sinabi mo about yung parang decision-making, meron kang capacity to decide on something, and that is what agency is all about. So if you have that, and you have that agency, you have the power to decide on things that you want to have. Pero minsan, tinatanggal nga natin yon kasi parang, wala, binigyan mo na sila, so wala na lang silang choice kundi tanggapin yon. Oo. At saka, kasi ako na-educate din ako dyan kasi ako ang, ano ba tawag doon? Parang ang ambassador, parang ganyan. Ako yung ambassador ng isang donor agency din. At isa sa mga sinabi nila sa akin ay, ang hirap talaga kasi kapag yung donation na natatanggap namin ay in-kind, mas mahirap pang i-transport and usually, hindi talaga match doon sa needs sa community. For example, nabibigyan tayo parati ng bigas, sardinas, yung nanay may baby, ang kailangan niya gatas. So, mas magandang na lang, cash. Easily transportable, mabibigay mo doon sa mga tinamaan, kung ano man mga biktima sila, and they have the power to decide saan nila gagamitin yun. And they know what they need eh. Tapos, they can also buy from the goods from the local community, and that spurs local economic development kapag pag recovery. Tama ba yung ganung kaisipan? Precisely, opo. And to a larger extent, if you go out of your home and sa society and community, existing talaga yung spirit ng bayan niyan eh. Kaya 'di ba madalas yun kapag normal na sa atin kapag bumabagyo yung magpusa kang magbigay. Oo. Ayun, okay. And then you also showed us, you also gave us this one, ang sabi, ayan, so meron tayong you gain a better understanding and locally led development. So can you discuss this? Opo, so because it's a 2-year project running since January of this year until December next year, ito po yung tatlong main objective ng project. So unang-una talaga, mas magkaroon siya ng malalim na pag-intindi, pag-unawa kung ano yung mga drivers ng locally led development, being a research project.
Pangalawa, Mhm. may phase sa project na susuportahan niya yung mga ideas, practices, and Mhm. projects that really promote local development. At pangatlo, Mhm. we hope to use the experience and the information from the research and study to influence global actors so that they will Mhm. magkaroon rin sila ng panahon para magnilay, mag-reflect dun sa kanilang mga Mhm. funding approaches. Medyo ambitious yung Correct. pangatlong goal, but sabi nga, never Tama. say never. Oo. And then, tsaka talaga maganda yan. Kailangan tayo mag-ambisyosa. No? Tingnan mo si, si Hidilyn, di ba? Tinawag-tawag mga ambisyosa. Congratulations! Ganyan. Di ba? Okay. Ano ngayon? Gold siya ngayon. Di ba? So, ganun talaga. We really have to start there. Think big, but we also have to know how to apply this in our local scene first. Di ba? So, yun. Okay. And then you also said this one, so investing in an appropriate approach, no? Appropriate approach that centers in community-led organizations. Okay? So ano ba yung ibig sabihin ng community-led organizations? Yeah, pag pumunta po kayo sa website kung may chance yung mga nakikinig pumunta sa website ni Global Giving, meron Mhm. po siyang isang multi-country na pag-aaral na tinignan yung mga elements ng mga community-led organizations. So isa po Mhm. doon talaga ay malakas na bahagi ng pagdedesisyon at yung nasa leadership ay mismo mga community members. So, ang Mhm. klasiko pong maisip dito yung mga cooperatives, Mhm. agrarian reform beneficiary organizations, women Aha. organizations, na marami Oo. tayo. Mm-mm. So, Okay. kinikilala lang po na kapag yun ang naging sentro, and nirecognize mo yung kaya nilang ibigay, whether that's Mhm. skill, money, Mhm. talent, time, nire-recognize mo at pinopromote mo yung komunidad bilang co-investors of development. At sa ganung Correct. pamamaraan, binibigyan mo sila ng power to decide their future and to decide their development. At in the process of doing that, na-ensure mo na naki-create yung accountability within the community rather than outside the community. Correct, no? Kaya nga kami din sa microfinance operations namin, we already veered away from extending loans, no? Kasi kapag loans, it's creditor-debtor relationship. Lagi kaming mas mataas as microfinance institution at laging mas mababa yung mga members namin. So now, we enter into joint ventures with them. So kami ay business partners rather than creditor-debtor relationship. So community-led organization na ba kami kung ganun yung ginagawa namin? Yung, maganda po yung definition ng project sa community kasi hindi lang niya sinabing it's a geographic community but rather it's a group of people having the same interest, having the same purpose, and those kinds. So I think kapag ganun yung definition, swak naman po. Which reminds me, Sir Vince, pinramis ko kay namin kay Florence na ipapakilala rin kayo ang SEDT2 non-profit finance fund. They call themselves as financial therapists. The way you said it, they are also parang into um, tailoring financing services based in the US. Pero ang tawag nila sa sarili nila ay financial therapists. Sa totoo lang kasi kapag finance na nag-uusapan, hindi mo mahiwalay yung emosyon doon eh. Kaya sabi ko nga, parang kailangan kong maging psychologist. Yung mga nagpapa-advise sa akin, parang nakahalo ng problema sa pera, problema sa pamilya, problema sa relasyon sa mga business partners, mga ganyan. So, tama, maganda yun, no? Financial therapist sila. Okay, so so how do we join, no, with your project? Opo. So currently po, nasa sensing phase pa lang kami ng research and we are running this survey which everybody can respond and share ideas. Tanungan lang po to, 5 or 6 questions na parang tinatanong sa tingin ninyo paano pa mas susuportahan yung mga community-led approaches in the Philippines. So they could type in that link and respond to the survey.
Oo. So yun yung link, ano? So siguro si Florence will also provide the link sa ating comment section para makita ng ating mga nanonood ngayon. Plus, meron tayong binigay na deck sa amin. I think na-post na namin sa page ko yan. Pero i-repeat namin na ma-post ulit para maraming mag-participate. Okay? Tapos, ito ba yung mga ano nyo? Ito ba yung mga partners? So sino-sino yung mga partners na nandito? Opo. Yeah. So the project is funded by USAID and is implemented by Global Giving. At partners rin po namin yung non-profit finance fund based in the US, Global Fund for Community Foundations based in Johannesburg, and Center for Disaster Preparedness na based in Quezon City. Lahat po yung mga organization na yan, ang tunguhin at layunin is to advance locally led development since they were created. Kaya nagsama-sama po together for this project. Okay, that's very good, ano? Okay, anything that you want to say, no? Ano yung magiging role ng individuals or organizations doon sa program ninyo? So, sa ngayon po, nandun pa lang talaga sa research at tanungan, so mas yung survey. After po nun ay mas may in-depth na pakikipag-usap sa mga different organizations. At sabi ko nga po, yung pangalawang phase really is testing and supporting of ideas and practices. So kung sa tingin po nila gusto nila maging bahagi, sumagot po sila din sa survey at sabihin nila kung paano nila gustong maging kabahagi ng proyekto. Oo. Naku, ito pala yung ano, no? Ito pa yung wishlist pa muna. Naku, titignan natin. Okay. Okay, sige. So maraming salamat sa iyo, Cathy, ano, at sana ay maging successful yung inyong action research para ma-implement talaga natin at ma-scale up para magkaroon ng solusyon ng mga problema ng ating mga kababayan. Okay, anything that you want to add? Last words. Maraming salamat po sa opportunity. Ayan. Okay. So, maraming salamat, Cathy. At mabuhay kayo sa Global Giving at syempre ang ating mga kasamahan. Actually, ang CDP ay kinakausap namin ngayon for our partnership dahil yung ating Social Welfare Protection Program sa SETI Social Microfinance, yan po ay gusto natin gawing best practice. Okay? So, ako po si Sir Vince dito sa Cainta, Rizal. Ako po, mag-ingat po tayo. Nandiyan ang Delta COVID variant. At kahit ako ay bakunada na, ako pa rin po ay hindi lumalabas ng bahay para sa proteksyon ng mga nakapaligid sa akin. Okay? Ako si Sir Vince dito sa Cainta Rizal, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan.